Lady Gaga, from bully victim to success story. Dad, alam mo ba, nung nasa college si Lady Gaga, ang pangalan niya ay Stephanie Hermonata. At nung nasa first year siya ng college sa New York University, binibully daw siya ng binubully ng kanyang mga batchmate at mga kaklase. In fact, sobrang lala ng bullying nila na gumawa pa nga sila ng isang Facebook page na pinagtatawanan siya at sinasabi na hindi daw siya ever sisikat kasi ang pangit daw ng boses niya at kahit na anong gawin niya, hindi daw siya sisikat. So si Lady Gaga, nung nasa college siya, pupunta siya sa mga malapit na bar, dun siya nagpa-practice ng kanyang kanta, either libre ng singing or yung mga jazz bar para mag-practice siya ng singing kasi yun yung dream niya na maging magaling na singer. At yung, pag may mga gigs daw siya, nilalagay pa nga niya mga poster niya around NYU or New York University para ipakita na, uy guys, makinig naman kayo sa parang gig ko dito. At yung ginagawa ng mga bully daw niya ay pinupull down ang poster niya, tinatapak-tapakan at saka ginagraffiti at sinisira ang mga poster niya at pag binabalik dun sa mga post na linagay ni Lady Gaga. Ngayon, nag-drop out si Lady Gaga from college at pinursue niya pa rin ang music career niya kasi yun yung dream niya. At ngayon, naging international success story at pop star siya ngayon. At saka naging actor, singer, na magaling na siya at very famous na siya ngayon. So Dad, from this inspirational story, ano mga lessons to learn from this? Well, una, number one, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Always be determined. Yung determinasyon, importante yan. Para magtagumpay kayo sa buhay, dapat determinado kayo sa inyong tinatahak na lansangan o gusto nyong puntahan. Pangalawa, syempre, continuously mag-improve kayo. Lagi nyong paghusayan at mag-ensayo kayo para sa ganun, lalo kayong gumaling sa mga talentong ibinigay sa inyo ng Panginoon. Yung ang sinasabi natin, never give up. Yun ang sinasabi din ni Prime Minister Winston Churchill dati ng United Kingdom, na sa mga college graduates sinasabi sa kanila na never give up. Yun ang pinakasikreto sa buhay. Pero siyempre, kinakailangan tingnan mo rin kung yung tinatahak mo sa lansangan o direksyon ay bagay sa iyo. Kung yung may talento ka at nandun yung hilig mo at nakikita mo naman na merong karapat-dapat kang abilidad, pag-ensayuhan mo, lalo ka mag-improve, mag-practice, mag-exercise, para sa ganun marating mo yung pupuntahan mo. So, napaka-importante nung focus. Kinakailangan may focus ka. Yan ang lesson. And then, of course, determination, never give up. And number 3, always improve yourself. Yan ang mga sikreto. Kaya kung makikita na si Lady Gaga, naging success, multi-millionaire in dollars yan. So, naging matagumpay siya kasi hindi niya hinayaan yung mga pagpupula at paninira ng kapwa niya, mangibabaw sa kanyang kaisipan. So, don't be a bully victim. Rather, use it as an inspiration to become better, to do better, and to improve yourself. Yun ang pinaka-lesson na makukuha natin dito sa kay Lady Gaga success story. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, yung dad ng bayan.